So what's up guys? So ang gamit nato karon is ang microphone na sa atong media map. So paminaw na to kung clear ba. And then mao ning ato ang mga napalit ganiha sa ato Amazon ang HDMI mini. So mao na siya. And naasad tayo kani siyang Belkin wireless Bluetooth na siya, wireless headset with microphone. And then muna ang atong media map, original from GoPro. So then nasa tayo itong kaning ato ang mid corsure kani siya, mid corsure pangkuan na siya, shoulder and neck massage. So makita nato sa picture. So mao ni ang atong sulod. Actually sako ni siyang asawa. Mao ni siya sulod. Para may massage sa ato ang likod. Murag anaon rin na siya nimo pag anak nimo nya anaon nimo diri na siya diri yang para sa yang jack, yang charging port sa mga sagtay-taban niya charger. So mo din yang on and off diri kini siya. And then pwede rin na siya nimong mga magawa sa iyang cover, leather na sa zipper sa kilid. So nice ang iyang kuan, leather siya, pura lang siya og belt bag. So ana lang siya, ana or okay dain ana again. Para dito sa ana siya nga posisyon. Neck massage. Si folder na siya nimo. Yan. Pwede na siya nimo mga kuwan sa inyong sakyanan na si charger sa para sa sakyanan, sa duhan ka charger para sa electric and para sa battery. Sa imong car charger pwede na siya. So ana rin na siya, butang mo niya. Ano siya, pwede na siya itong kuhan dito sa itong microphone. Luna na yung on dere sa kilid. Nasa taba niya jack. Pwede siya wireless, pwede rin siya o isaksak nimo. Iskenta. So nikuha na siya, wire connected, battery remaining is 90. So yan na ito tuwan music. Wow,
Nice, nice, nice. Sounds ta. So guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel, Hawi Shy Boy.